Magandang hapon. Ngayon ang ikalabing-anim na linggo sa karaniwang panahon. Isama natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyon. Para sa pasasalamat nina Sardas at Luz Medina and family, Bacchiano family, R.C. Gregorio, Marina Teodoro and family, Lydia Lacap and family, Annabel Suplico and family, Pe Soto Pineda and family, Librada Agustin and family, Alex and Karen Santa Cruz and family, Perla Velez and family. Para sa karawan nina Susana Herana. Para sa espesyal na kahilingan nina Maria Alicia Salenga, Sheila May Mendoza, Camille Angelica Nuki, Mary Manet Pineda, Mariel Miranda, Lea Marie Espiritu. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Marios Pasion, Benita Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Mariposa Mahia, Lorenzo Lagman, at sa lahat ng kaibigan naming may sakit. Para sa ligtas na paglalakbay ni Alan Balbido, para sa gabay at proteksyon ng banal na Espiritu, sa pamilya Nina Ani Rason, pamilya nina Antonio at Josefina Guevara. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Richard Jules Medina, Rodolfo and Siriaco Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, General Amado de Emata, Marian Ocampo, Anisha Yudin, Merla Mangalus, Jose, Perla, Atrina Yazon, Benedicto Tapia, Constancia David, Carmelita Alipio, Maria Clarissa Samson, Gloria Cese, Gloria Imana, Melencio Bacchiano Sr., Bonifacio Lantajo, Marianena Lantajo, Ireneo Bagol, Benilda Bagol, Lourdes de la Cruz, Juan Paulo Bacchino, Paz Lantajo, Magdalena at Eligio Madrid, Alejo at Erlinda Eliudo, Arlene Suarez, Dominic Dizon, Clarito Onzo, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Magsilud po tayo para sa Oratio Imperata. Mahabagin at mawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagkumbaba kaming dumadalog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo sa upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang natasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang na mga gamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malikapin ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigan maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Inataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamtin mo ng kapayapaan ng walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa aming mga pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa ang krisis na ito at dumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo.
Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Heso Kristo na nabubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at pag-adya. Iadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at mapagpalang Birhen. Amen. Bilhen, Bilhen de los Remedios, mapagkalinga sa may sakit, panalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami.
handog ng Diyos sa kanan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Ating ipinagdiriwang ngayon ang ika-16 na linggo ng karaniwan na panahon. Kapatid, aminin natin ngayon ang ating mga kasalanan upang tayo'y marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ay ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin nawa tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa mga tao, kalooban, minupuri ka namin, dinarangal ka namin, samba ka namin, niluluwalhati ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong kalwalhatian. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Jesucristo, buktong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama, ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw
sama ng Espiritu Santo sa kalwalhati ng Diyos Ama. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo kami at pagbigyan na magkamit ng kaloob mong karagdagan upang sa maalab naming pananalig, pag-asa at pag-ibig, kami mamalaging tumatalima sa iyong kautusan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong mga araw na iyon, napakita ang Panginoon kay Abraham sa Mamre, sa may sagradong mga punong kahoy. Nooy kainitan ng araw at nakaupo siya sa pintuan ng kanyang tolda. Walang ano-ano'y may nakita siyang 3 lalaking nakatayo. Patakbo siyang sumalubong, yumukod ng halos sayad sa lupa ang muka at sinabi, "Mga Ginoo, kung inyong mamarapatin, magtuloy po kayo sa amin. Dito muna kayo sa lilim ng punong ito at ikukuha ko kayo ng tubig na panghugas sa inyong mga paa. Magpapahanda tuloy ako ng pagkain para manauli ang lakas ninyo bago kayo magpatuloy sa inyong paglalakbay. Ikinagagalak ko kayong paglingkuran habang naririto kayo sa amin." Sila'y tumugon, "Salamat, ikaw ang masusunod." Si Abraham ay nagdudumaling pumasok sa tolda at sinabi kay Sarah, "Madali ka, kumuha ka ng 30 librang harina at gumawa ka ng tinapay." Pumili naman siya ng isang matabang guya sa kulungan at ipinaluto sa isang alipin. Kumuha rin siya ng keso at sariwang gatas at inihain sa mga panauhin kasama ang nilutong karne. Hindi siya lumalayo sa tabi ng mga panauhin habang sila'y kumakain. Samantalang sila'y kumakain, tinanong nila si Abraham, "Nasaan ang asawa mong si Sarah?" "Nandoon po sa tolda," tugon naman nito. Sinabi ng panauhin, "Babalik ako sa 1 taon sa ganito ring panahon, at pagbabalik ko'y may anak na siya." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang itugon natin ay, "Sino kaya ang tatanggapin sa templo ng poon natin?" Sino kaya sa templo ng buwan natin? Iyong mga masunuri na sa iyo'y nakikinig at ang laging ginagaway na ayon sa matuwid. Kung mangusap ay totoo sa lahat ng bawat saglit, iyong gawang paninira'y hindi niya naiisip. Sino kaya ang tatanggapin sa templo ng poon natin? Kailanman siya'y tapat na makisama sa kapwa. Sa kanyang kaibigang wala siyang maling gawa. Hindi siya nagkakalat ng di tunay na balita at tinatampok niya ang matapat sa lumikha. Sino kaya ang tatanggapin sa templo ng poon natin? Hindi siya humihingi ng patubo sa pahutang at kahit sa anong gawi, hindi siya nasuluhan upang yao'y walang salay patawaran ng kasalanan. Ang ganitong mga tao'y mag-aani ng tagumpay. Sino kaya ang tatanggapin sa templo ng poon natin? Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid,
Nagagalak ako sa aking pagbabata, ngayon alang-alang sa inyo, sapagkat sa pamamagitan nito'y na ipagpapatuloy ko ang paghihirap na kailangan pang gawin ni Kristo para sa simbahan na kanyang katawan. Ako'y naging lingkod nito nang hirangin ako ng Diyos upang ipahayag sa inyo ang kanyang salita. Hinirang niya ako upang lubusang ihayag sa inyo ang liwanag na mahabang panahong nalihim sa maraming salit-saling lahi, ngunit ngayoy inihayag sa kanyang mga anak. Inibig ng Diyos na ihayag sa lahat ng tao ang dakila at kamangha-manghang hiwagang ito. Ito ang hiwaga. Sumainyo si Kristo at dahil dito'y nagkaroon kayo ng pag-asang makapiling ng Diyos doon sa kaluwalhatian. Iyan ang dahilan kung bakit namin ipinapangaral si Kristo. Pinaaalalahanan namin ang lahat at buong linaw na tinuturuan ayon sa aming makakaya upang maiharap namin sa Diyos ang bawat isa, sakdal at walang kapintasan dahil sa pakikipag-isa kay Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo pong lahat, ang salita mula sa Diyos kapag isinasaloob ay mamumunga ng lubos. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahong iyon, pumasok si Jesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito ay may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo si Maria sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala noon si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, Panginoon, sabihin nga po ninyo sa aking kapatid na tulungan naman ako. Ngunit sinagot siya ng Panginoon, Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito ay hindi aalisin sa kanya.
ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Dumalaw daw ang Panginoon Diyos kay Abraham in the first reading, in the person of tatlong lalaking nakatayo panauhin. Dumalaw daw ang Panginoong Jesucristo personal, siya mismo sa Ebanghelyo, sa kanyang mga kaibigan na taga Betania, si Marta at saka si Maria. Even until now, bumibisita at dumadalaw pa rin ang Panginoong Jesucristo sa atin in the person of mga bisita nating dumarating sa ating mga bahay, in the person of mga kaibigan natin, mga kamag-anak natin, in the person of mga taong hindi natin kilala, napapadaan, nanghihingi ng tulong, nanghihingi ng isang basong tubig. Then, ikanong daratang bisita, karing kaya katamong tibale-bale, para lano kanu, ning king babo. Then, malay natin, sila ay sugo, sila ay padala ng nasa itaas. Kaya nga, ba't hindi bawat bisita o bawat panauhin ay abala o pang-abala o istorbo? Malay mo, may padala pala ang nasa itaas sa mga dumarating mong bisita. Just like what happened to Abraham sa unang pagbasa, may padala pala ang Diyos sa tatlong lalaking panahuin niya. At ano ang padala ng Diyos kay Abraham? Magbubuntis si Sarah. Kaya hindi lahat ng bisita ay buwisita o may dalang abala. Kung minsan may dalang padala. Ang mga bisita mula sa itaas. Kaya nga, dapat daw, kapag may dumarating na bisita, harapin, pahalagaan sila tulad ng ginawa ni na Abraham at Sarah at ni Maria. Harapin at pahalagaan kapag dumadalaw ang Panginoon sa ating mga bahay dahil hindi abala ang kanyang dala. Hindi pagod ang kanyang dala. Hindi bigat ang kanyang dala. Ano ang dala niya kapag dumadalaw siya sa ating mga bahay? Pampagana daw. Pampagana, gana ang kanyang dala. Look what happened to Abraham and Sarah. Gana ang kanyang dala nung dumalaw siya in the person of the tatlong lalaking panauhin. Sabi nung isa, about this time next year, Sarah will have a son. Gana, pampagana ang dalan ng dumadalaw na Panginoon kina Marta at Maria. Kaya nga ba, anong ginawa ni Maria? Nung dumating ang Panginoong Jesucristo sa kanilang bahay, naupo lang si Maria. Naupo lang si Maria. Mary sat beside the Lord. Dahil kapag dumadalaw ang Panginoong Jesucristo bilang bisita sa ating mga bahay, hindi siya pinagsisilbihan. Yakano pagsilbihan, uling iyang magsilbi. Siya ang magsisilbi sa iyo. Hindi siya ang pagsisilbihan kapag dumarating siya sa bahay natin bilang bisita. Sabi nga niya, I did not come to serve, to be served. I have come to serve. I have come not to be served, but to serve. Tsaka alalang-alala, balisang-balisa, taranta si Marta sa pagsisilbi. Hindi niya ba alam? Hindi naman abala ang Panginoong Jesucristo kapag bisitang dumadalaw sa mga bahay. Kaya nga ba naupo lamang si Maria sa kanyang paanan
Dahil kapag dumadalaw ang Panginoong Kristo bilang bisita sa ating mga bahay, hindi siya pinaghahapag. Dahil siya ang naghahapag. Ikaw ang kanyang paghahapag. He prepares always the banquet. Every Sunday, pag nagsisimba tayo, hindi ba? Anong ginagawa natin? Darating lang tayo, uupo lang tayo. Siyang bahala sa hapag. Siyang bahala sa piging. Siyang bahala sa bangkete. Hindi siya ang pinaghahapag. Siya ang naghahapag. Ikaw ang kanyang ipaghahapag. Nyapin kanu, eya mapagal bisita ang Ginoong Yesus. At saka yung taranta, balisa, imarta, maliswas yang manapag. Alam niyo daw kung anong gusto ng Panginoong Kristo kapag dumadalaw, bumibisita sa ating mga bahay. Ang gusto niya, tulad ni Maria, maupo sa tabi niya. Bigyan ng panahon at oras. Lapitan siya, pakinggan siya, kausapin siya. Alam naman natin ng Panginoon, alam naman ng Panginoon, hindi lang sa pagkain tayo nabubusog. Hindi lang ang pagkain ang nakakabusog. Sinabi din niya minsan, we do not live on bread alone. Hindi siya pinagsisilbihan kung hindi kinakausap siya kapag dumadalaw siya. Hindi siya hinahapagan kung hindi hinaharap siya. Sinasamahan siya kapag dumadalaw. Kaya pagsilbihan, paksabyan niya. Kaya apagan, arapan niya, abayan niya. Kaya nga ba gana ang dala niya dahil hindi siya nakakapagod na bisita. Nakakagana siyang bisita. Hindi mo raw kailanman makikilala ang isang itinuturing mong abala. Hindi mo kailanman makikilala ang isang bisitang dumating kung tinuturing mo siyang abala. Hindi mo kailanman makikilala ang dumating na bisita kung hindi mo kayang ipagpalit sa iyong ginagawa. King kaya kang obra. May kilala. Ing taong di natang king bale mo nung tuturing meng metong ayabala. May kilala. Ing metong taong di natang king bale mo nung mo apaglibe ing gagawan mong obra. Di naman daw mauubos yung pinagkakaabalahan. Di naman mawawala ang mga ginagawang trabaho, whether hindi ka hihinto o hihinto ka. Hindi ka hihinto, bukas pagising mo may trabaho na naman. Might as well, huminto ka na lang. The moment, the opportunity to spend with the Lord in the person of bisitang dumating sa bahay mo, sayang naman, mawawala lang. Kapag ang bisita mo na dumating sa bahay mo is after the food that you prepare, the food na abalang-abala ka at taranta sa paghahanda, and the bisita is not after to be with you, to sit with you, to talk with you, isa lang ang ibig sabihin. Hindi ang Panginoon ang dumadalaw sa iyo. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat.
Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyo, Ama, upang malugod naming maisabuhay ang iyong pag-ibig nang sa gayoy magiliw at mabuti naming mapakitunguhan at mapaglingkuran ang aming kapwa. Buong tiwala kami ay dumadalangin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namumuno ng simbahan at pamahalaan, makinig at tumaliwan nawa sila sa iyong Ama upang mapanibago sila tungo sa pagpapakumbaba at katapatan sa paglilingkod. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga nag-aalay ng kanilang mga sarili sa pagkalinga sa kanilang pamilya, mga may sakit at mga lubhang nangangailangan, maging matyaga nawa sila sa pagpapasensya, makasumpong nawa sila ng galak at pag-asa sa kanilang pinaglilingkuran. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga lubhang nababahala dahil sa suliranin, sa trabaho, tahanan at iba pang kadahilanan, gabayan mo nawa sila, Ama, upang malagpasan nila ang anumang kanilang dinadala. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga may sakit, matatanda, may kapansanan at mga nasa bingit ng kamatayan, aliwin nawa sila ng Espiritu mo, Ama, upang sa kanilang pagdurusa, maalala nilang kaisa nila si Jesus. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ipagdasal din natin ang mga kapatid nating nagpapasalamat, Sardas and Luz Medina and family, Bacchiano family, R.C. Gregorio, Marina Teodoro, Lydia Lacap, Annabel Suplico, Fe Soto Pineda, Librada Agustin, Alex and Karen Santa Cruz, and Perla Velez, at kasama ng kanilang mga pamilya. Isama rin natin sa ating panalangin ang nagbe-birthday si Susan Herena, ang special intention ni Maria Alicia Salenga, Sheila May Mendoza, Camille Angelica Nuki, Mary Manette Pineda, Mariel Miranda at si Lea Marie Espiritu. Ipagdasal din natin ang speedy recovery, good health, and healing ni Mario Passion, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Mariposa Mahia, and Lorenzo Lagman. Ipagdasal din natin ang safe travel ni Alan Balbido para sa gabay at protection ng banal na Espiritu sa pamilya ni Ani Razon at pamilya ni Antonio and Josefina Gibara. At ipagdasal natin ang kapayapaan ng mga kaluluwa ni Manuel, Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Richard Jules Medina, Rodolfo and Siriaco Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Amado de Mata, Marian Ocampo, Anicia Teodin, Merla Mangalus, Jose Perla and Trina Yason, Benedicto Tapia, Constancia David, Carmelita Alipio, Maria Clarisa Samson, Gloria Cese, Gloria Imana, Melencio Bacchiano Sr., Bonifacio and Maria Nena Lantajo, Ireneo and Benilda Bagol, Lourdes de la Cruz, Juan Paulo Bacchiano, Paz Lantajo, Magdalena and Eligio Madrid, Alejo and Erlinda Eludo, Arlene Suarez, Dominic Dizon, and Clarito Onso at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ipagdasal din natin
ang ating sariling kaligtasan laban sa COVID, ang kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, ang mabalis na paggaling ng mga kapatid natin na may COVID sa kasalukuyan at kapayapaan din sa mga kaluluwa ng mga nangamatay na kapatid natin dahil sa pandemic na ito. Ating ipanalangin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating mga personal na panalangin. Gayon din ang mga taong nangangailangan ng ating panalangin. Amang mapagmahal, dinggin mo ang aming panalangin upang maging sensitibo at bukas kami sa mga nangangailangan na sumasalamin kay Kristong nabubuhay at naghahari magpa sa walang hanggan. Amen.
kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Manalangin tayo. Ama naming lumikha, lahat ng iyong mga paghahaing ipinag-utos noong araw ay iyong pinagtibay sa isang haing hantungan ng tanan. Tanggapin ang ginaganap ngayon ng iyong mga lingkod at basbasan mo ito ng kabanalan gaya ng iyong kaloob sa mga alay ni Abel na lubha mong ikinalugod upang ang mga handog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong kagandang loob kami iyong binukod upang iyong maitampok sa kadakilaan mong lubos. Kahit na ikaw ay aming tinalikdan dahil sa aming pagkasalawahan, gumawa ka pa rin ng magandang paraan. May manguna sa amin para ikaw ay balikan. Kaya't ang iyong minamahal na anak ay naging isa sa mga taong hamak upang may kapwa kaming makapagligtas sa aming pagkapahamak at pagkaligaw ng landas. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami ngayon ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Langit at lupa ng kaluwal at iyan mo. Hosanna, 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 sa kaitaasan. Pinagpalaan na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, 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 sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kainin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin.
Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay sarili ay inihain, ang ilang pagkain inagsa sa luhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na nahimlay nang may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin mo sa iyong kaliwanagan, lalong-lalo na ang mga kaluluwa na aming pinagdarasal sa misang ito. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ngayon ng lakas ng loob. Sambahin
sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at pagtawarin mo kami sa aming mga salang para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala amin, na tuwag mo kaming ipaintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon magpakailan, ngayon at magpakailanman. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo.
Amen. Ang sino man sa akin mananahan din ako sa Kanya. At kung siya mamungang ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan.
Meron po tayong second collection for today. Ang second collection for the month of July ay yung Filmission second collection, Filipino Mission. Ito yung mission ng Catholic Church of the Philippines. Ito yung counterpart ng World Mission Sunday. Kung ang Roma, ang Papa, meron siyang World Mission, tayong mga Pilipino dito sa Pilipinas, meron din tayong mission, Phil Mission. 100% goes to the CBCP dahil ang second collection na ito is Episcopal second collection. Ang pangalawang second collection, ang Ecclesiae Sanctae Holy Church, ito naman ay Pontifical second collection. Pupunta sa Roma, sa Papa, 100%. So ang malilikom na second collection will be divided into two, sa Filmission and Ecclesiae Sanctae. Pinagtatawag ko muli ang ating mga kapatid na ikinakasal for the third time and last time, Arnie Leonard Canlas ng La Vista Solana, anak ni na Arsenio at Maria Irene Canlas, ikakasal sa July 23 sa Lord's Annunciation, San Vicente, Mexico. Ang pangalawa, si Casey Lynn Pacon ng St. Bernard, anak ni na Silvino and Wilma Pacon. Ikakasal dito sa parokya on August 20. Ito ang ikalawang linggo ng kanyang pagtawag. Ang ikatlo, dati raw silang naninirahan sa La Casa Nueva, malapit daw ito sa St. Jude. Kaya pinagtatawag ko na dito, baka sakali kilala nyo, si Rodney Wayne Miguel, anak ni na Rod and Rowena Miguel. Dito siya sa parokya natin ikakasal on September 3. On September 3. Meron pong pinamimigay na solicitation letters ang ating obispo, arsobispo, si Apondong, at ang emeritus obispo na si Apong Seto. Pareho silang nakapirma dun sa solicitation letter for the Mother of Good Counsel Seminary renovation and rehabilitation ng mga building na ito in preparation for the 75th year anniversary niya. This year is the 72nd year. So meron pa siyang 3 taon nanghihingi ng tulong. Kaya lang po yung mga sobre naubos na nung Sabado. Pero huwag kayong magsaya dahil nanghingi po ako. Next Sunday, those who are interested, you may approach me after the Mass next Sunday. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, manatili ka sanang kapiling ng iyong sambayanan na ngayoy pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay. Gawin mong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Iyuko ninyo ang inyong ulo para sa pagbabasbas. Ama naming mapagpala, pagpalain mo ang iyong mga kaloob, buhat sa langit ang iyong pagpalain mo ng iyong mga kaloob, buhat sa langit ang iyong sambayanan at pamalagiin mong sumusunod sa iyong kalooban sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. At ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at ng Espiritu Santo manaog nawa at mamalagi sa inyo magpasawalang hanggan. Amen. Ang ating misa ay tapos na. Umayo kayo ngayon sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.